Kasi mas tulog na ko. Dubok. So kamo na may drive. Ang driver na panic hindi na mahawid ang brake. Mo dito nga pag puno na to sa CR no. Baw na kayo dito, nagbaga na day. Oh, ganda, very nice. Doon na tao na raw. Alright guys, oh Lord, thank you very much. Alright, good day people. Welcome to Bitok Bitok University YouTube channel. Today is the day na mulakaw na sad may uban ng mga urahig boys and girls. Nanong kita raman. So, first time ni actually nga mabiyahe mi nga busa kay eroplano mo tabok. First time sad ni nga murag medyo makita-kita lang mi sa airport. So medyo may kabalon sa struggle pag abot sa airport. Sa mga bag o sa mga bawal na. So good luck na lang. Ready na silang tanan. Nami kauban nga minyoonon. Ang babae blooming, ang lalaki stress. Stress kayo. A few moments later. Alright, yan namin sa airport. Ang bago pa hinahinay pa mahulog ang mga bag. Mahal kayo mong nabayad. Sabi mo, kita ko ba? Mahala sa mong nabayad. Ano yun? Gusto kayo mamugas oh. Bye Lito, brother. Bye. Ay brother. Oh yeah. Nag-jeep brother. Philip. Kita ka sa ID, gwapo kay ko ID. Ayaw, maapil na niya. Toti. Gwapo kay kano to yung grade 12 na. Ay, gipawiyo ko na. Ha? Butan nun kayo ba ito? Wala na. Gusto ka kanang pagulitaw lugar. Wala siya. Uy, siya. Wala na kami natan no. Brother. Grabe bangas na kayo. So nakasurvive mi sa first stage. Na-tense man may basi dagan kay mga bawal ba. So nakalusot, medyo nakalusot. Na isa ka balonan ganina, may galing. Bitay. Bro, first time ni magbiyahe ba nga dili may abay sa akong asawa bay. Dali mo ade. 27 bro, di na siya kumudayon bay. Ba, dili Di na kumudayon kay bro, di man may abay bro, di ka na feel ba. Di ka na ko feel. Para sa likod ba? Akong misis, nagpa-pedicure siya. Asa ka magpa-pedicure dapit? Balyari. Nengron. So, medyo pangit pagka-pedicure. So, hiling mo ni siya glana. Ang butanganan sa bibiron, may butangan mo glana. Dalaglana, kaya mo may mga kuhan. Effective man siya, good. Wala siya. Grabe ka igaw. Muna yung nakalami basta uyab pa, agbay pag ino. Pag maminyo na kanang laki dito na namulingkod, ka na siya, ano na doon. Blooming liging babae talo. Blooming kayo. Minyo no, ang bana mo stress. Nagkauban-uban na naurot na nagkauban-uban. So medyo ay salamat na hawa na. 2,000 years later. Agay si Angkol nga gaulay-lahi man. Uyuan, ayan. Mr. Billy Bertudes. Mr. Billy Bertudes. To Mr. Roger. Nagpaulahi ang mga uyuan. Banyiru, paulay-lahi. Ang mga auntie, ang mga auntie. Ang mga First meeting sa doon. First meeting. Jack, Ruby. Ma'am Ruby. Mag-meet agin mo, Chuck. Ma'am Ruby, oh, Chuck. O, yan na. Nagkita agin mo. Puloy-lahi man yung mga angkol. So, yung mga angkol niya mga puloy-lahi man. Sus, abi na ako mo ng dayon ba? Abi na ako mo ng dayon ba? Grabe couple shirt, di kasi sila oh. Dapat Bites. Thank you. Alay, hindi ka abay. Naman kimo. Yes, a curve going to be done. Eh, abay gyapon ni
May na lang mo sa kauban may nakakuha sa isa so nagbaylo rin. Hindi ko na kaya nga dili may mag-abay. Murag lisod To gyud. Manila 437, Tacoma, flight time is approximately 1 hour and 10 minutes. We are expecting fair weather, but for your safety, keep your seatbelts loosely fastened whenever you're seated. We'll give it the latest weather in Manila and arrival time as soon as we have contact with control. For the meantime, sit back, relax, and enjoy the rest of the See flight. you, Thank you Manila. and welcome aboard. Alright, we're here in Manila, baby. Ready na mo? Sure. Naka-chill tayo mag-shorts. Brian G! 2 hours. So, nami karon dire sa sir, McDo. Oh. Meeting place na mo dire kay sa parking lot kay among gilatan ng ubang kauban. So, latula may atong oras 1:46 na. Bilar pa kayo. So, from dire padulong na may mo biyahe mga 5 ka oras pa padulong sa Baguio na rin. Bau agwan ay lining mo. Sayangan ni mo. CR lang. Adi pa breakfast. Saka mag-CR rin. Malibang ako si ano ko. So nagbaga among ligid. Magkape. So ganina wala mo hawid ang brake. So may kay obispo nga ni kauban nampuan diretso pa. Bailo daw mo. Ana sa pronsin nakulbaan ganina. Gagmay man mo no sa So, likod. experience, so ano nangyari? So ano nangyari kanina? So ano nangyari? In eh. So sino itabo ganina, Brad? Ang driver tarantado. Yubo nga. Sugas yung trata. Kita na mas tulog na ko. Tubo. Double check na seatbelt told me. So kamo na may drive. Ang driver nagpanik hindi na mohawid ang brake. Mo dito nga pag puno na to sa CR no. Baw na kayo dito nagbaga na day. Kami Ano yung kontak. tubig ang sa atras? Dali-dali ko kwantol. Dali-dali ko tanaw sa Kay, dashboard kung i-handbrake nabay to niya taas-taas. nakasulat ni airbag. Naraman noon. Ara, sure ka mo pang junto. Sige lang na may ilayata ng manual. Huyo pala na yung bugyan. So okay na bra. Uy, latol na. Nalay ka dito. Nagpansit lagi ka. Di ba pronsit magagalina? Gusto ka magchika-chika? Gusto ko magchika-chika. O dili nga bro nahadlo ka. Dili. Dili, interview ako kay Kwan. Pero mas taring ko sa vlog. So kumusta man ang Karaga, brother? So good luck ni mo, brad. Oh. So nagbaylo sila mga gala. So Kaya may mangguto siya kay driver niya, magpan niya ba? mo, di. Buhaton. Ang gwapo ni magsugo ng rosaryo dahil larga so kay brother. Na may mga obispo, seminarista mo pwede sila.
Bispo. Nangadaot, talis babae ni sila. Nangadaot may sa mansong butang. Bray. Oh, Ang airbag niya kay seminarista, nadaot sa mga maansong butang. Huyupon pa ba ng airbag niya, Bray? Bray, na airbag na Bray, pero manual. Huyupon pa. Bray, kabala ka na may advance brake system, anak. Mo brake kag advance before mo nung. Okay, Rondog, nakadala ka itong bumba sa balon ba? May dala ko. Kuyaw ni yung break kay mura gobyerno. Delay. Ano sa itong meaning sa imo, Bray? Hindi naman mo reply mo kasama, Bray. Na mo na ito yung meaning. Hadlong man mo nga naman tayo mga kadagay masamang damo rin nga bad. Nain yung break tol kay mura sweldo sa gobyerno. Delay. Delay. Mo din na day. Naihugot ka may gala ang break aning nga ban murag sweldo sa gobyerno. Delay. Murag Sir Dodge ba? Dili po siya. Di man na dili diya ha. Hold man na ya, hold. Murag ka ng mga kamot sa maguyaw. Naka-hold. Nagka-holding hands. Close pa ka lang ako karon. Birnis man ron, ano na may taga-kumilig diri. Nag-ampot na lang hit baka ni. Fly day ba? Fly day. Fly din na yan. Pero pag yung walay break, ay hinawira yung mga asawa. Nikalit silang kasuod mga igala. Hinawira ko sila mine. Anagin siya sa doon na. Pero ang problema lang pag yung nag-mine si Brian maninggi hawira. Lay. Actually tol mo ning rason nga nibalhin ko kay gusto ko ma-appeal sa yung joke. Okay, tama. Bibo. So karon pa ka naka-decide lugar Lain din no, di kanimo madungog ang joke. Ano ni balhin ko direct. Na-board na kayo ko ba? Taas na kaya itong biyahe. Pero mainit man ka. Gikan pa yung butuan, kagaya. Board na kayo. Layo kayo, no? So, gusto ko mag-joke. Sa muka ni Maygal. Siya pinakaloy biyahe na sa Megala. Gikan Butuan, Pakagayan, pa Manila. Pwede na board siya mo nang gusto siya mo abay diri sa mga. Nag-seatbelt ka, Bri? Kung wala mo kailanin niya, bana ni siya ni Primi Kani. Masikat naman si Primi Kani. Primi Kane now joins us live from Cagayan de Oro for an update. Primi. Tina, just like what happened in Sendong, the floodwaters only started to rise in Cagayan de Oro after Typhoon Pablo's rain ceased to pour. Feeling na ko tol, di na ko sabtan sunod. Kuman niya na makita niya, di na ko niya sabtan sunod. Pwede na ko i-reason to nga park nga nawala ang brake. 5 mil lang, 5 mil. Gato nga part. Lang. Ato lang i-diretso nga nila, murag tuloy-tuloy lang ta. Pero kini nga spill, nagyapon. Nawala ang brake. 5,000. Sunod tol, i-follow na kita to ang seat plan. Ikaw may libali nga supposed to be, dito makakasapikas ban. Tapos dili magyukan ni sa mong ban. Ito mga organizer nga siya yan. Pero sunod, ato na diyong i-follow pagbalik. Sala ni mo, nibali. Sabi akong bag dito. Abo lang mo ni mga asawa po, di kumulaga, walang galing mga bana, ay din ka na magaway-away. Tamingon yun. Kalit mo labad ang ulo, kalit mo ng mga bayro. Labo ka itong mga nagisimana, wag yun. Karelito ka nga. Basta kabihayo na galing ang bana, abot na dagan na rin kayo mga anak. Not feeling well na dayon, labad ang ulo. Sus, di mong anak diri, kuan na. Pwede nga na ito. Naigo ka. Dali ka mo pinasipat-sipat. Okay, cortina. Tinahan, be. Kano ganda yung panglakaw, kaya nakalimot yung kiss ba? Malakaw ra magiwagin mo kiss. Huwag mo gipananghit, sus. Gabi kayo may gan. Excited kayo? Excited kayo. Kung sa kay gidalian na niyo, wanong ganit yung kiso. Lago bitaw ko manghanggang mo to kay sano kay mag-grocery di ko man. Mugin na problema dayon lagi. Kapuya na sa mga asawa. Laban bitaw kuat kit. Ayun Di na sa kanan mo bulot. Ang driver na kanan mo bulot.
way climb. Ang iyang kuan ani, practice ani inom matagabi. Okay ra kay ibabahon na niya dayon. Kaya ra kayo. Kaya. Daga istorya oy, kaon ta to eh. Lah, mo ako diri. Siya tabok lo das. Dili mo ko. Di na mo gipatch. Karon pa ko aning kuan. Tilapia nga. Sa gara ba nagataan, suban, rito. Tadan! Ug daw ang tilapia nga kuan. Pero first time ko nakatilaw tilapia nga. Ano siya tawa na ba? Saan ni siya, Bi? Baby, saan ni siya? Sinigang nga tilapia. Ang tanaw ni mo, medyo wakay lamas. Kamatis luya, so di kayo nga nanindot ang lasa. Dami may pantong sinabog yun yung isda, no? Siguro, hilig mo ng mga Tagalog, gawan ka ng sinigang, no? Pero sa ko, murag na kung 10 ang pinakalamin na sa 4. May gulay. In fairness, lami ang karni. Pero in fairness, dari eat all you can ay only rice na niya. So, dari ka mohonong. So, perfect. Good business. Bangaw, Ambuklaw, Bukod, Benguet, Kaladyo. Sa daw? Ang dalan diri medyo gamay kayo. Depende ng mga bukid nun ba nga mga hawan kayo. Kasi siyempre, magsumpay man ang mga city padulong Davao. Diri 2 lanes lang tagagmay kayo. Tanawa galing. Yapit-pit sa pampang. Ba? Pili ko sinupang pangagion. So ilang mga dalan pag yun parang pidpin sa pangpang. Kulbaan ka lamig guys, pag uli na mo kay ngit-ngit ra ba? So kung naay ginagmay di ka basta-basta maka-overtake, medyo may mong apiki yun kung simba ko lang padikit.